Ngayon, di papakai. Pamanama pia lagi membusung ruang, pamanama pinggul dah kata, sini pati akan bisa saling gerak. Tapi dia akan mengotak, abang pun mengatungan enam. Para kawan kan pamanama, mga kaibigan to. So di daerah kata isi siapa kuliah dulu sih, gue beri. Yakin bapak, dia akan cari bapak nanti aku ditunggu-tunggu dah. Mandi putih-tunggu jangan. Benar ya orang yang ambil daerah kata isi yang kamu dewan. Baka mabipusa. Kana di gusto kay bapak pipusa ko. Ngayon nga pusa. Agi so pagari kanali malapit ro yan kana di do na mga peso kam do ng mga mama. Nana. Pero tiyan mo di ko na tiya. Manay ko pa tadi sa kan. Pero ang mga pami gerata ginaw ko sa kaya pusa ko. Ngayon ating nya ako ada pira na. Yugip ko ba ko man nakabugawan. Na ako giti mi aswa na may main. Itu bapak tua di depan lagi dia ditunggu-tunggu dah. Waktu masih mga udah mga berbuat tam imutin masira. Beda sira pugay sa pagdanira. Nana. Saan mau lagi biya bita sukte nila sana may nalindin ako prepare mo. Ako ninimaan ko sila. Ano ko tumam di maka si paninimaan. Atau nak bapak bata-bata aku ikuan. Rugir mo, detective story. Iya pendima gini ngelis na. Nang mo para mo sa buwan. Exhibition mo ato. Kaya ti bapak mau bawa na tergangan nakapengan lu katiro sa English ako tenagalo. Sumurun. Tagalog, English. Spanish. Anto na to bisa mga tawa mga marana. Nan. Wa kan siran ni bapak sa buta. Di mana ya? Pitiro ang ra tawoy. Mga pagariya, di ka nung bibicara sa English, Tagalog, Spanish, ginawa tumamog ko na para. Ang iba pa kakam, kaya sa pari ko kaya nung pamana para, ano ba, kaya nakanip ko dahil mo pa pamikiran nila sisag yung utuwa, ang panamboy sa basa. Nanamo din sa kan kaso, sa sumboy tabosan, nakasusway mo na, tayo magudaw na sasaboy ko mga suwas-suwas niya. Huwag balik, na yun sa kamumong, kudigadin mo. Pero sa mga padabasa, nang kayo nakabagiran na yung media rin na sa amin na rin, nang nabakanipan nung natin sa English. Sa Tagalog, ba ako di kaya, ba ako Tagalog, sa ba ako Amerikano. Panaka mang budip ke praktis o kasiro. Wala, kaya nga mo. Naman ba ako alaman, di ba na nga kasiro na sana ako sana. Ang karino yung makasuwalwas sa ibang buwete niya siya. Sa una na makapangit sa kuda. Ang ipkatanungan na natin mo pa. Nauna iba at mura. Di siya nakawakuha na. Benda kayo ni siya. Ako na ako siya saan lagi nyo ko. Ito pa man nasa pura kaya. Buhay lagi. Nanawa ko kiro ang iran. Pero ano ko sa mga minaranawan. Aba na kasambungan taon na natawang mga padala. Tira niyo. Bali ko miniraw mo pa siya na. Siya na. Miniraw pa niyo. Mamaw na. Sana ko na. Sana tema na. May atrasa ko ang baba niyo man ya. Ini kan lepas sila. Ang iso sa katawa. Di kiro na. Di ko ato sa puwa pa wala. Buhay lagi. Lagi mo po ba sila mo? Bumada sa trap. Pag imani ko yung tabi kira, may bubatay sila na sini. Malam ya. Nah, benda tu tujuannya. Akan kamapi ya. Upama ko bata-bata pero di tujuannya kama. Mini sampai betul-betul itu mga dulu maka tanah. Penari mo segede mga 10 na. Di mga peso kang babantay. Kung apa magutaw mangudam bagwataw. Ngayon, okay baraku. Daw to ito ora, mga tungan na inyo panwisaw. Nawala ni kira yung aranin, may mga mapatulong, may apawan, tingnan na. Sa upapawan doon ng Manila. Manila tao, sentro Manila, metro Manila. Ini ya. Daon na. May tiro ka na Manila na pira, bang bara-bara na ito. Panangan, ipasumpat-sumpatan na para kasamutan na ka. Uwa pag nakinig ba pa, muntay sa sini, agira, bumira. Tinutuhan ang aliw-ur. Upama na ako sa paita. Piece to piece bakbakan. Nana. Samurai kampi na naripo. Lamiyang sarila. Panginoon ko, si Kirita mo sa pasalita. Bata, iwagan mo ako sa loob. Tegas ka mong gua. Pero kung na iba pa, diningila ng mama. Hindi na po. Pasok. Tira mong bulusong. Putangin na. Sama na yun. Nana, kamu yang dulu itu dengan sambutan nero. Kemudian dari paling bisa mulia apa mah? Ini tidak sirau nam sasul. Nah, tahu mau bumi akan di mana ada somir daun narum marah aku. Kami lagi bapak maka perubahan. Beli mama. Karena kami dari bapak awan. Yang apa itu? Bila cuma mama potangin lah. Jangan mau wala kong ina. Ini butuh kata anak banyak kucat. Balik. Mayang ina perahu nak ini bapak gua kan.
mapapa, puro to. Naramay ka nila, inapra ka na para siya na, unyang apat yan 5 ko. Kaya minita man ako. Kawan ang tawag ko, di mo wato ng iba pa. Ngayon ang iba pa kapatid, wag ako nang na yung pa-outsida ko. O tuda. Basta kung niyan ka tasoy sa parin. Huwag ko niyan ang iba pa, takit-takit sa. Pitiro na, ano ito, hudap? Pitiro na, hindi hudap, punutan. Nadia sangora gusi bapa nadia na ditano boy di pangait kumabang sa tanong nadia ni tantop seryosoan na dito sa bapa sumpat yan. Ngayon lagi bapak takit-takit sa. Pitiro na, ano ito, hudap? Pitiro na, hindi hudap, punutan. Nabadudul, kasi ito bapak. Nasaan kayo bapak? Huwag ka nagagani, dumudong ako kita. Kaya ako, ano kaya katagal sa bumira ko tanong ko. Kumita. Bumira. Sige na, hello my dear, huwag na yan santek. Umatang siya gina ko, balik tayo kami ako ba yan? Hindi niya nakatago ka na, benda-benda nga na ba yun? Niya ka nalay pa may masak. Nutano sa ibig na ba pa? Kaya kailangan na sigar pa po. Bumili raw kay Bapa, ano ikaw klase tao? Para bumili lagi Bapa, miya sarili ko katirwa kan. Bumili raw mo, ako ay maranaw, hindi tatakas hanggang matudas. Sige na di ba ni, dito ka na lang umupo, tutudasin kita. Itira ka nung Bapa, kanino ka ba? Tumutudas sa akin, putang na. Itira na yung Bapa, hindi ba ako ang inahanap mo? Pero ano na siya maka? May nga siya, huwag makiba pa, buwa ko. Bapak kakapatan niya na 5 ko, basta kay Bapak doon kami na miya katin. Huwag kami ang Bapak, garo tayo na. At sa paninta ka lang, Bapak, napulang yun. Huwag kami makaparoban ako, bago na siya, parang nakapkanin dito. Hindi na po, takin na mo, sige. Kaya kasakitan mo, hindi ka na makakatakas. Ya dah, itu tinggi nang katapusan mo. Nana, pagi mo pa, takin na ba yung miya sama nangyari sa tingnan mo yun to. Buka-buka ba pa, buka-buka ka na, mau to ba kaya? Uy, miya kira, ay, kira na mo patay. Basta mo pa, pwede kaya ba ka ng sampil. Waring miya kiri mo pa, nakatit na ka, sel ba to ang biyang anuti manapaslay kami sa tortol. Pwede mo ito pumaslay sa sunod. Mura niya nakiba pa ng wala niya lang kaya nakasamya kay Tito ako nabukuhin na mayroon ka nakiba pa batol nito pa yun yan. Huwag ko lang kung makiba pa lang. Huwag niya yung mga sawatabo na mga pumasalahitan na. Basta kiba pa. Parang hindi nakiba pa kaya parang pasarito. Mamago yun. Kaya tuda nga barbar. Nandun yung meto. Ito ba? Yan lang doon. Kaya parang hindi kita doon. Mato na ko lang. Kaya sabi doon para kaya ako nasakay. Paala na tayo pa sila. Pati man yung mga kaibigan. Pag yung iba pa makatapa daw sa kaya po. Minulog ba ako mga kuwan? May ilang managin ako. Mga piyasalida. Tunay ni ba? Itong mga siyawling, waluling, sapuling. Pasilida man yung mga Chinese. Utaka mo ba kawa? Akurati. Hindi nga may ilang. Siya kiba pa sa ito. Siya na bubutuin sa crown. Na. So may uda ko nung ayun may tagong siya ginaw. Kung pa manakuan. Umupwede na. Di ako dito tidak na utang mga tao na tumamakatutapok ako sa solda sini. Nana. Ako nga rin ba pag-gugungguan na ako. Makang nang natanya makatuputa. Wokbox, mamba may toto. Diyan na. Bupa na may parumpaka. Sa mo to, miyang pra ko man. Ako nga na mga pra nabang-bang. Nga lahat na mambumang mga pra. Kung nakagin naman eh, ako ka na, malibutong. Nana. Na di ka pa marakagi man na mga sini sa Manila na malumaliwan na gigirap sulod. Wala ginamay ni Buluga makaututo. Nagirap pa kanita sulod. Punta sa Marati anuan. Nandun na meto huwag ko ba pa siya kung lang ang nauta. May agin sa bubuhay. Inidya ka na yan sa atso na. Pamanay man nauta. Naso. Ino ka man nagyat kawan. Tulinis mo ko. Bitira akong mabuna. Parang din may ako dito mo. Tingnan natin si Kambuan na. Kadepong. Ano yung wala rin nga Coba sana benih. Mana na? Makalungin na, maniniwala ang na. Yung mga papa. Boy. Kaya, reklamo. Madak. Tinggal berjuang kami. Minta apa rasta. May minik tapi na. Wala lalo ka na. Reklamo ka. Kaya tani ang mamyak mo ini di mana lang. Naku yaw.
Nawala na sipsing. Panagay na sa naman ni Dilijaga na, di man nga. Etip man, lagi sa atin yung perhatian. Dito ka perhatian, nakagiya ako. Kaibigan. Wagi, ruminigariga para sa akin na. Animal yan lang yung mabubuha pa na ramo. Kapanang Dilijaga ka mo. Umaman ni para mana? Mabuha ka mo. Ngayon ko ka pa. Wala na. Bata hindi siya naisip. Pag hindi siya naisip, di kami pa nabang. Memang isa pa para siya. Naman na, jadi nga may buha ka. Tatang pinakarisip ko. Lagi kang may tiro sa mga dimi dito, pag istorya na kayo sa ano mga amiri ko. Basta nakikikikit. Nasa na yung soa, pag yung mamamatay ka sa sini. Ako na nagiba pa, ada ko makapiyupiyag mo to. Ngayon no, lumita no, kami ang bito-bito to. Doon jiwa, kami niyan ko, mabubuha ko, adi ako bubuha ko, pila ko na skills for tabi. Hindi ako makakakita, ako ay mahaba-haba. No. Doon ay manaw tayo, pero pa na, tabi ka, no ka mabubuha ko. Maiksi akit. Ako ay, bitipipigin ang mga naninaw tama, mabubuha. Ay, mapadapil kita ng urong kabok. Di ako pa kailan, daw may niwa ko, tiyan sarakan. Domini wako iba pa, mapita, takot-takot na kapipita. So, may wako sa booking, okay.